Pangasinan. Magandang araw buong mundo. Narito na naman ang mga balitang nakalap ng Pangasinan Watch. Mahigpit pa ring binabantayan ng Pag-asa ang hanging habagat o southwest monsoon na kasalukuyang nararanasan ng bansa. Pinaiigting umano ito ng dalawang tropical storm na malapit sa Philippine Area of Responsibility. Dahil dito, patuloy pa ring nakataas ang gale warning sa Pangasinan. Maalon hanggang napakaalon po yung ating karkaran dyan at may taas po ito ng 3.4 to 4.5 meters. Ibig sabihin yan, ay bawal po hanggat maaari iwasan pong pumalaot sa banggit na lugar, lalong-lalo na po ito maliliit na sasakyan pandagat. Dagdag ni De Vera, ugaliing maging handa at iba yung pag-iingat ang isaalang-alang sa patuloy na nararanasang sama ng panahon. Paalala po natin doon sa ating mga kababayan na nakatira sa malapit sa bundok o doon po sa mga mabababang lugar na ay kasi medyo saturated na yung ating kalupaan, kaya paalala po natin doon na mag-ingat po tayo sa posibleng pagkakaroon po ng flash flood at landslide. At kung lalabas po tayo ng bahay, ugaliin po natin magdala ng mga bota, payong, no? Mga panangga sa ulan para mawasan po natin yung mga sakit na pwede natin makuha dito. Bunsod ng bagyong Falcon, 24 oras na nakabantay ang Philippine Coast Guard sa mga pantalan sa lungsod ng Dagupan. Pangunahing tinututukan ng pamunuan ang mga bangkang nagsasakay ng higit sa itinakdang bilang ng mga pasahero. Required naman po na bantayan natin sila para maiwasan po yung overloading, lalo-lalo yung mga disgrasya sa dagat. Para at least po, pag nandiyan kami, mababantayan namin na hindi po sila mag-overloading, kailangan na at saka yung sa pagsusuot po ng life jacket. Mahigpit ding minomonitor ng PCG ang mga bangkerong pasuna ang mga papeles at walang kaukulang dokumento. Haharap sa karampatang parusa ang sinumang makitaan nila ng alinmang paglabag. Bunsod ng sunod-sunod na pag-ulan, bahagyang bumaba ang presyo ng mga isda sa Magsaysay Fish Market. Kasalukuyang bumaba sa halagang 100 piso ang bangus kumpara sa karaniwan nitong halagang 110 hanggang 125 pesos kada kilo. Bahagya namang tumaas ang presyo ng tilapia, bunsod ng kakulangan sa supply nito. Ayon kay Elisa Ereer, fish vendor, epekto umano ito ng kulay putik na tubig at pag-apaw ng ilang palaisdaan sa lungsod ng Dagupan. Medyo mura at marami. Kumpara nung unang wala pa yung bagyo, kasi konti-konti ngayon ang nakukuha nila dati. Puspusan na ang isinasagawang paghahanda ng Philippine Red Cross Pangasinan Chapter bilang pakikiisa sa paggunita ng National Disaster Consciousness Month. Bago pumasok ang disaster, so we conduct education, training, and information dissemination about disaster. And then, pag nandun na tayo sa intra-phase ng disaster, ayun na, meron tayong roofing, and then meron tayong first aid, meron din tayong assessment kung alin bang barangay unahin natin bigyan ng relief, depende kung sa pangangailangan at kung sino ang mas nangangailangan. Binigyan diin ni Escanio ang kahalagahan ng pagkakaroon ng sapat na kaalaman sa anumang pangyayari sa ating kapaligiran. Alamin po muna natin through through quad media, prints, radio, TV and social media kung ano ba yung kalagayan ng panahon natin so that at least alam din natin kung paano tayo mag-take precautions. Nilinaw ng Department of Public Works and Highways ang mga issue sa kanilang mga proyekto sa ginanap na KBP Forum sa Dagupan City. Napakarami namang factors na talagang nakukontribute kung bakit ang isang project ay hindi natatapos doon sa expiry date natin. First, weather disturbances. Second, right-of-way problem na hindi namin magawa. Like mga utilities natin, mga water district, mga telephone lines, cable lines, ano pa, electric. Isa sa mga proyektong napag-usapan sa forum ay ang Longos Bridge sa San Fabian, Pangasinan. Inumpisan po yung construction ng Longos Bridge noong February 2014. Mayroon pong allocation na 45 million para sa replacement, para sa phase 1. Yung phase 2, nagtataka po ako dahil hindi na punduan ng 2015. Sa pagtatapos ng forum, isang pakiusap ang iniwan ni Engineer Mendoza hinggil sa kanilang mga infrastructure projects. Hihingi namin palagi ang inyong pangunawa dahil talagang ganyan po, pag ginagawa, may inconvenience po tayong nararanasan.
But later, pag natapos po, lahat tayo ay masaya at makikinabang. Bilang bahagi ng kanyang kampanya, binisita ni Vice President Jejomar Binay ang Barangay Poblacion Oeste sa lungsod ng Dagupan. Pangunahin niyang tinungo ang mga senior citizen sa naturang barangay na kung saan inihayag din nito ang kanyang hakbang sa 2016 eleksyon. Hindi totoo na dahil doon sa mga kasinungalingan nila, dahil doon sa nilang panlalait, ako po ay aatras sa laban. Tayo po ay lalaban. Kandidato po ako sa pagkapangulo pagdating po ng 2016. Samantala, labis naman na ikinatuwa ni Vice President Binay ang formal na pag-ampon sa kanya ng Poblacion Oeste dahilan upang ito ay maging anak na rin ng Dagupan. Salamat po. Isang karangalan na maada po dito sa inyong barangay. At isang karangalan sapagkat hindi naman basta-basta na ginagawang adopted son. At yan ang mga balitang aming nakalap. Ako si Vance Padilla at ito ang Pangasinan Watch. Broadcasting from Pangasinan to the world.